brother. I like the way this outfit looks. Come with me. Come on, brother. Now who? VIC. Everyone, please step up to the orange cones. Everyone step up. Step up, guys, in the back. Step up. Mute. Wow. Walang ganong tao. Nandito tayo sa 42nd sa New York. Yan yung branch ng Jollibee sa Manhattan. Konti lang ang tao. Nasa baba tayo ng Grand Central, mga kakadamay. Lilipat tayo ng train.
mga kadamay. Yun nga lang, wala siyang dahon. Maganda to mga kadamay kapag mayroong dahon siya. Straight talaga siya. Very very straight mga kadamay. Ngayon kasi malamig kaya walang ganong tao. Pero maraming tao rito sa lugar na to. Tsaka marami nagtitinda. Nasa 81 Street tayo mga kadamay. Napakagandang museum. Museum yan mga kadamay. Nandito yung sarado siya. Sarado. Walang tubig. Yan. Nandyan yung fountain. Tinakpan nila. Walang katao-tao. Pero kapag summer yan, ang dami nakaupo rito.